Pagpasok po ng bagong electric service provider po sa bayan ng Mangaldan, Pinag-Aaralan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Sumalang sa committee hearing ng Sangguniang Bayan ng Mangaldan ang presentasyon ng posibleng pagpasok ng bagong electric service provider upang pag-aralan at talakayin ng serbisyo makapagbibigay ng benepisyo sa mga consumer. Sa naturang pagdinig, ipiniresenta ng Dagupan Electric Cooperative sa Committee on Public Utilities ang franchise coverage, benepisyo, legal na proseso at pagresponde sa mga insidente ng pagkaantala sa supply ng kuryente. Iginit naman ng komite na hindi ito nangangahulugan ng agarang pagpapalit ng electric provider, ngunit bahagi umano ng masusing konsultasyon at pag-aaral. Malinaw din ang layunin na makapaghatid ng mas magandang serbisyo at malinaw at mabilis na aksyon para sa pangangailangan sa kuryente ng mga residente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, Idol Jam Victorio. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.